Ako si John. Ngayong araw, samahan niyo naman ako na ipa-register natin itong auto natin. Kasabay na rin yun ay pa-change name na rin natin siya. Pa-change na rin natin yung ownership. Ayan, biyahe nga pala ako kahit bumabagyo. Ayan, pupunta tayo ngayon ng Angeles, Santo Domingo mga boss, sa LTO branch ng Santo Domingo. At ayan, nandito tayo ngayon sa Manibawg, Aporac Road. At dito naman yung yearly na ginagawang kalsada mga bossing. Kaya ang resulta ay puro traffic. Sabayan pa ng pagkasira ng SCTEX Bridge. Kaya balik dito yung daan ng mga pumupunta ng Clark or karamihan ng pumupunta ng Angeles. Dito talaga yung daan. Kaya traffic talaga yung resulta ngayon. Sabayan pa ng ulan mga boss. Kaya tara, biyahe tayo. A few minutes later. So yan guys, nandito na tayo sa may tapat ng LTO. Ayan yung LTO. Nakikita nyo kanina yung bullet blue. Nakapaig lang ako dito sa gilid muna. Inabangan ko yung yung kausap natin. So ayan, mamaya, hintayin natin. So ayun, nandito na ako sa office nila, no? Yung mga nag-ayos ng mga papers ng auto natin mga boss. At habang hinihintay natin, ayan, pa-video-video lang muna tayo habang malakas yung ulan sa labas mga boss. And after nyan, pumunta na rin ako ng dito sa may HPG para magpa-stencil at kumuha ng clearance ng auto mga boss. At ayan, nagpa-picture na nga kami mga boss. And after nito, diretso na rin ako para magpa-smoke ng auto. After nyan, ay pwede na tayong umuwi mga boss. Ganun lang kabilis yung process natin, no? Tapos sila nang bahala dyan. So maybe after 1 week, balikan na lang natin para kunin yung mga papers natin pagka-registered, pagka-change name ng auto natin mga boss. At ayan, pauwi na rin ako, no? Biyahe na ako pauwi mga boss. Ayan, kulimlim na naman yung paligid, no? At maya-maya ulan na rin yan. Di pa yun, no? Papuntang Porac. Yan, dito tayo sa may shortcut, long cut pala, kasi nga one way lang yung dinanan natin kanina mga boss, yung ginagawang daan. So ayan, pasok tayo dito mga bossing, the Arcadia, no? Hindi ako dyan nakatira mga boss, makikidaan lang tayo. So isa yan, isang property yan na pinag-usapan ng government para makadaan pansamantala habang ginagawa yung daan. So ayan, keep safe guys, at maraming salamat sa inyong panonood. God bless you all mga bossing.